Ako po ay isang kabit ng isang 28 years old ko na driver namin. May family po siya. Maganda po yung asawa niya. Mas maganda nga po sa akin. Pero ayun nga po, siguro gusto niya po ako. Dati pa, yun din po yung sabi niya eh. Hindi sila kasal ng girl. Pero may anak sila. Live-in partner sila. Yes po, yes po. So, nagsimula ang lahat nung hinahatid-hatid ka niya, tama? Yes po. Although, kilala ko naman na po siya, matagal na. May itsura ba tong driver niyo? Gwapo naman siya, ma'am. Ano po siya, maputi, matangkad, tas singkit. Maganda po yung asawa niya, mas maganda ka po sa akin. Pero, ayun nga po, siguro dala lang ng init ng katawan. What do you mean, dala lang ng init ng katawan? So, kaya ba kayo naging magkarelasyon itong driver niyo? Kasi, nung time na yon in heat May ka. nangyari na po sa amin, ma'am. May nangyari na po sa amin. In heat kayo parehas nung time na yon? Nakainom ba kayo? Ganon? Opo. Ilang beses po may nangyari sa amin, no? Kaya, hindi ko po alam. Wow. Malandi po ako. Nahuli po kami ng asawa niya, tapos ng mother po niya. Grabe yung revelations, ha? Tama ba na nahuli kayo ng asawa niya? Opo. Magaling po yung asawa niyang manghuli. Ano yun? Ano Caught po in the kasi? act ba? Actually, yung account po ng ng driver namin, hawak po nun nung asawa niya. And then, nagko-contact lang po kami via PM, SMS po. Aray Tapos, pag umuwi po yung guy sa kanila, binablock po niya ako dun sa number. Tapos, minsan po, nagtaka yung asawa niya na bakit ang dami kong calls sa kanya, which is kilala na ako ng asawa niya. Actually po talaga, siya po ang nag-makeup sa akin nung graduation ko. Wala pa pong alam yung asawa niya nun. Oh no. Nandun po sila sa mismong bahay natin. Nailang nga po ko that time eh. Tapos, nung nakita ko po sila na gamit yung kwarto ko na magkatabi sila, actually, na-hurt po ako. Nasaktan po ako nun. Pero, actually po talaga, may boyfriend po ako. Nakikita rin naman nung driver namin. Hindi ko po alam kung paano po nangyari. Call me if you want, malandi, or whatever. Ayun po, siguro dala lang po talaga ng init ng katawan. Umamin ba kayo? Hindi po ako umamin, pero yung guy po umamin po nung nahuli na po. Nag-uusap pa rin kayo hanggang ngayon? Hindi na po kami nag-uusap. Actually po, ayos naman nila. Nakakahiyaman po sabihin, pero ninang po ako ng anak nila. Ninang ka pa ng anak nila. Sobrang kahihiyan po. Isipin naman po ako, ma'am, sa lahat ng nagawa ko. Kung talagang nagsisisi ka, and I hope you are really sincere doon sa Yes, ma'am. pagsisising yun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.